ano? What's up mga kasamsam? So for today's vlog, kasama ko nga pala si Princess saka si Ate Jazz. Bumibili kami sa Turkiano. Ayan yung mga modelo ng Turkiano. Ay, dumaan. Midnight snack. Sila, alam mo, tingin-tingin. Midnight snack kami. Gutom yung mga dragon sa kailangan na talagang kumain. Nagutom na kasi yung dragon sa Bili na po kayo. sarap na magsambay sa gabi mo. Kasi parang O tapos pag may bumili sa'yo, ano masasabi mo? sarap ka na nasa labas. Na wala kang amo. Na wala kang puwian na amo. Ang masarap sa pagkakamaso. Mamaya na. Masarap pala pag walang amo, no? No? Dahan-dahan lang. Kasi kahit ganitong oras makalabas. Kaso walang pera. Okay lang yan. Trabaho. Manglimos na lang ko yun. Waka na piso. Lata ba? Lata? Lata na gawin ka din. Yes. Kuya, salamat. Chika minute muna. Oh. Oy, tara na. Sana mga dito na si Jordan. Oo, para malapit. Meron din kuya sa Facebook. Ay, princess. Ano yan? Ito po. Ang midnight snack. Kontrito na, may surpresa tayo. Ako talaga nung taga-big-tech. Ano talaga na matapang sa pagkain. No? Eh, kayo. Sige. Parang model ng picture kami. Ano gusto nyo? Ano gusto nyo? Anong gusto nyo? Spirit or... Spirit? Coca-Cola. Spirit. Spirit. Ano? Ayoko yun. Ayaw mo ng spirit? Ano gusto mo? Luka-luka? Ano? Luka-luka? Ayoko nga yan. Luka-luka. Tag dito. Oh, spirity? Ano Loka-laka. Gusto mo ng spirity? Oy, alikan ha. Oh, lagay mo. Tara na, oy! Ems! Oo. Ate Jasmine. Sino pa Ano wak? Ano to? sauce? Bakit ganyan? Ice cream? Ba't ibang flavor? Tara na, princess. Walang pang-slice na dyan. Uy. Wala, yung put ni Ems ang nakikita doon sa vlog niya. Yung dede ko, nakita? Ayun Sa pupit mo. Oh, Diyos ko, Sprite na. Kasi pa-social kayo, pwede niya naman kamayin ganito. O, diba? Ayaw ng cut. Makatino lalaki kanina ah. Thank you, Em. Yam. Ba't ako lang? Ang yaman mo, Em. Sana bukas ulit. Pati si Tere. Wala. Ay, yung phone ko! Oy. Asa na ba yung... Mag-hi kayo sa vlog ko. Hello. Hello po. Midnight snack kami. Magsusoft Seafood drinks. pala to? Pizza. Ang chan mo lang nakikita. Gabi dugo ka pang nalugit ka lang, diba? Para tayong ito mga... Ang the rest daw sa akin na. piso dito. Ba? Sigay.
Sana yung... Ako nalagay. Bakit ako na nakasentro? Munol. Ikaw ang ano, Ikaw na naman yung Yung mga princess. ikaw yung gutom, kauna-unahan. Talaga. Hello po. Midnight snack kami. Bakit ganito na? Hindi mas slice ha. Buti pang ano. Masarap yun eh. Turusin mo na lang natin. Turusin mo na lang. Sibuyas. Masarap Ano? yun, may sibuyas eh. Kuha nga ako. Doon ka kumain sa... Harap. Mm. Yung nga, paano kumain ng pizza? Gumawa din kaya tayo ng pizza natin. Total may... Toaster tasty. Hindi, totoo. Bibilang naman tayo ng kwan. Eh, nagtatago ka dyan. Yung kinakain. Roller. Paano nga nila, ano? Meron ako. Ano masasabi mo sa pizza? So sticky. Ano lang, no? Yummy. Masarap talaga pag malamig. Pero wag ka lang maghanap ng lalaking nanlamig. With feelings pa yun. Masarap talaga yung hipon na walang balat. Para pag dilapan mo yung ano, pizza mo. Paano? Parang may na... Friends, lagyan mo. Sarap. Ito pa. Lagyan ko ng medyo creamy. Ano ba yan? Lakas ang tama mo. Yung creamy. Ano bang ininom nyo kanina? Tea lang naman. Lemon tea. Bakit ang daming puti? Symbolize yan ng ano, magiging ganyan ng ano. Madulas. Pero ako ng tissue niya. Ayaw ko na itong tissue ng langit. Ayaw ko talaga. Masarap to. Ano to? Ito. Parang ano, Ito. mayonnaise. Hindi na anghang. Hindi. Lagyan daw ng ganito. Yogurt to. Yogurt. Yogurt na nilagyan nila ng... Yogurt. Gumagawa ko ng ganito. Masarap pala mo. Sarap. Oo, pampatanggal umay. Sama natin. Thank you. Tigda dalawa ba tayo? Tigikis. Isa lang eh. Isa lang. Sa'yo ate! Yung bumili, nagdadalawa na. Nagdadalawa ba? Hatian yung tatlo yan. Matinog talaga. Ano, te? Pag na-imagine ko yung iba. Ano? Ano iba? Bakit maasim-asim? Gawa ng yogurt. Parang natikman ko dati. Nakain, may, Yung parang natikman ko, parang hindi man yun maasim-asim. Ano? Yung puting na hindi man maasim-asim. Ito parang maasim. Yogurt yun? Tapos ka mga matatapon. Ha? Iba yung sinasabi ng puti. Ulit nga, be. Pumili ka doon! Hati na tayo dito. Maglimantis ang nasa. Okay tayo dito. Ayoko. Hati na sila dyan. Ate, parang wala tayong hati ah. Sabi dyan, hindi ako malaki. Natadala lang ako dito kumain. Nakapit ano lang, hirap ko nasa. Coca-Cola, naging loka-loka. Nakakain Ala. ng pizza. Kala ko ba food trip kayo? Isa palang pizza lang yan ha. Maayaw ka na. Minsan dan ako masarap, maganda yung Sarap. pizza nila doon. Yung Thin crust. Hindi, yung chick. Malap, tapos punong-puno pa ng mabubusog ka doon sa isa. Saan? Sa paisano? Oh. Parang nakilala ko kung ano siya kalamig. Ganon din yung
Doon bumibili yung boyfriend ko ng pizza. Naalala mo? Oo. Tinglamig na yun. Kaya nga, kung gusto nyo ng Hatiin lalaki, yun. mainit, na hot, maghanap kayo Hatiin ng mo. lalaking may lagnat. Uy, ang bagong baby Kung natin. gusto nyo maghanap ng lalaking Paano ko bakit nabububuhay? Tinasabig na ako. saway, Inom ng lemon, pre. Oo, namula ng ilong niya. lagnat pa lang yun, be. Lagnat pa lang yun, be. O, tapos mamaya, maaalis ako na ba? Ano ba? Tamo. Kung gusto nyo maghanap ng lalaking hot, maghanap kayo ng lalaking may lagnat. Ilan? Lagnat pa lang yun, be, ha? Wala pa yun sulalob. Wala pa yun tax. Ay, masulalo. Anong sulalog? Ha? Ha? Ba't ganyan? Hindi pa rin. Tapos, ganitohin mo pa. Ganutin mo. Kawawa yung mapupunta dito. Ayan mo nga. Matigas na! Kasi kami, ano? Ganyan. Yung sa dulo. Hindi, ilan tayo? Tag-iisa tayo ay. Pagkat si ano, sabi mo. Ganyan siya magkat ng isang pirasong pisa. Yung sa dulo kawawa kasi yun na lang Oy, ang alam matigas na laman. Na walang kalaman-laman ay malutong naman siya, pero walang laman. O, kanina yun, sa'yo yun napupunta dahil madami kang sinabi. Oh, sige, dahil. Sa akin to. Tigang! Ito sa akin, ito sa akin. Oh, sige. Sa akin Yung yung ano matigas na parang hindi na siya juicy-juicy. Basa-basa sa'yo. Ibig sabihin nito, tigang. Hindi nakakatikim ng ilang taon, kaya tigang. Hoy, maawa naman kay Ate Jazz. Pwede sa akin. Ah. Asa na ba yung tigang na yun? Ayun mo. Prangi ako. Ganito lang po, happy-happy lang po. Happy-happy lang po. Sino hindi nakatikim na isang taon? Ako, magdadalawang taon. Itaas mo Ay, nga sana ng ba yung- konti, Ems. Ako ba? Yeah. Kapasag kasi ito. Bukas na. Napapabukas na pa yan? Oy, wag na. Hindi na yan. Hindi na yan Akala ko mabukasan. dito. Ako to. Yan, kayo nakabuka na ba, te? Grabe. Bukas na lang. Hindi mo na ako, boss. Bukas na lang ulit, ha? Oh, nako. Kinabukasan, tigang na yan. Wala na yung hindi masarap na yan. Hindi na yan juicy. Wala na yan ka-taste-taste. Alam mo na kung saan makakabili ng pizza. Ay, hindi pala sa mama to. Ikaw, mama. Diyan lang sa baba, oh. Ano, nagkahiyaan pa kayo dyan sa pizza? Kainin mo na. Alam mo na? Ano ko na? O, sige. Walang Nakakabusog kasi pag may soft drinks. Masusunod din na tayo magbili ng soft drinks, ha? Sinisisi mo kasi yung luka-luka at saka spirito. Yan eh. Naalala ko to yung friend ko, Spirit. Pretty. Spirito yan. Very good na. Tapos may eskere. Eskere. Music, Hindi na. Sige, mag-music ako. Bilisan mo, mamaya din. Hala, princess, ubusin. Hindi pala pwede. Ate, gusto mo pa ba, ate? Meron pa, ate? Gusto mo pa ba? Ngayon ko na. Ayaw mo na? Kasi mo na yan. nang mahiya. Ako nakakain. Ito pa, oh, achal. Ayun po. Ito na lang. Yan, lagyan nilagay mo, natin. Nalagay mo ito. Kaluoy, ginaling bataan ni ay. Mahirap pala pag hindi na talaga siya sa'yo. Huwag mo nang pilitin. Daming hugot mo, prinsesa. Masasaktan ka lang. Kaya huwag mo nang pigain. Ano ang gagawin? Tigang. Alam mo nga. Tigang talaga. Tigaan mo. Uy, Ayaw eh. ayaw talaga, tigang na siya eh. Ayan. Ito po.
Kasi ito, Pinagpipilitan talaga. Ilang taon na yung tigang? Ilang taon na tigang? 2 taon na siya na hindi nabinyagan. Kaya tigang na tigang. Kailangan magluka-luka at saka magpisa. Ano ko spirit? Sarap! Kala ko spirit eh. Kailangan mo loko-loko at saka spirit eh. Hindi na pwede. Baka mag-ano ako mamaya nito. Mamaya ka dyan. Baka yung burp pinag... Mamaya, princess, ikaw. Mamaya lagyan ko ilong mo ha. Ano kaya no? Pag mo mag-ingay siya, lagyan ko yung ilong mo. Ramdam na ramdam sa kaya kagabi kasi katapit ko siya. Kahit naka-headset na ako, nakikinig ako ng music, naririnig ko pa rin si Princess. Pero believe ako sa mga to, ang sasarap ng tulog nila. Kaya yung hilig ko is, alam mo, music sa kanilang tainga. Ramdam pa naginip. Ramdam mo ba? Ramdam ko rin eh. Kalapit ko si Princess eh. Naririnig ako to. Yung kalasot dito okay. Pero nandun ako sa taas, sabi ko, bakit ganun? Naka-music na ako, naka-music na ako. Narinig ko pa rin si Princess. Kaya, Anong huni? Anong hilik niya? Sabi ko, Princess, kaya anong oras pa ako matutulog ito? Mamaya alas 12. tapos iikot paano ka Hanggang mo? umaga. Yung sa'yo, titigil siya. Titigil siya. Maganda mo ikot baka hindi na. Tapos, ayan na naman! Alam mo, Princess, yung music natin na nakikinig sa rin pala ako din. Hindi nga ako nakatulog. Hindi ako nakakatulog kagabi ganito. Akala ko ako lang. Alam mo, ikaw lang ba? Ikaw lang hindi nakakatulog. Hindi. Sabi ko, nung nandito siya, si Princess, okay. Kasi Tere, dito, maano mo talaga. Kaya nga ang sarap talaga ang tulog ng tatlo nito. Eh sa sobrang sarap ng tulog ko, napapanaginipan ko yung hilig mo. Kumuha din ba kayo ng headset? Naka-headset niya ako eh. Tapos, bakit sa panaginip ko may humihilig? Alam yung music. Alam mo, sumasabay na. Sabi ko, alam mo pa, meditation na yung ano ko ha. Meditation na yung sa tainga ko. Tama, walang effect kay Princess. Alam mo naman kasi yung nadinig nyo, ano lang yung drums palto at saka ano lang yun. Eh ngayon kasi may drummer. Mamayang gabi, ano yan naman yun? Wala na, iba na yung tunog. Saway ka. Sabi ko, hala, talagang paano na to? Paano na ako? Sabi ko, mamaya matutulog ako. Una ako si Princess. Lalo nung nandito siya, tapos pumasok siya dito sa ilalim. Nanginginig ba? Princess, sa Pinas ganun. Nandito yung yanig sa kama. Hindi niya alam. Kaya tayo natin alam kung mihilig tayo. Diba? Alam mo yun, pumasok ka pa dito sa ilalim. Grabe, hindi ko talaga maano. Sabi ko, bakit gano'n? Nilaksan ko na yung volume talaga. Mayroon talaga, nakapula sound na yung ano ko. Apat pala. Pagod na pagod ka, Princess, kagahapon. Kasi hindi naman gano'n yung hilik mo. Oo, hindi ganun. Iba yung hilig niya kagabi, ano? Kaya nga, sa sobrang iba, nakapanaginipan ko tuloy. Hindi parang mawalan ka nung hininga. Muntik. Gusto ko na bumangon gising. Kasi parang yung nagano na siya. Narinig mo yun? Oo. Muntik akong babangon, gigisingin kita kasi parang mawalan ka na ng hininga. Hindi yan naman alam daw. Hindi ko alam, te. Pero pag pero nang umikot ka, sabi ko, Bumawala ka, oo. Tapos kung to be continue naman. Hanggang umaga. Diba nagising ako kaninang umaga? Hilik ka pa rin. Video nga kita eh. Kaso Hanggang umaga nga daw namin ni Giselle yung panaginip niya. Nagising ako alas 6 na. May panaginip na raw. Sabi ko, ano ba yun? Sabi ko, yung sa panaginip ko may humihili. Kaya nung nagising ako, hinahanap ko. Andito, si Princess. Paano mo hindi ka pa natutulog, pinapakinggan mo, kaya parang nandun sa isip mo. Hoy, mag-Netflix na tayo.
ito na. Tapos nito. Hindi kasi hindi niya nararamdaman. Pero yan nga. Pero mahirap din kasi pisa-pisa baka maano. Check mo nga yung puso Check up mo. mo. Bakit? Kasi ang lit ng butas ng ilong mo. Malaki yan. Ano pag di pag nilalagyan mo, ano okay lang? Hindi na ako naglagay kagabi eh. Maglagay ka mamaya. Kaya pala hindi siya naglagay kagabi eh. Kaya ang lakas eh. 2 araw na. Maglagay ka mamaya. Try natin. Hindi, yung Sunday, okay pa eh. Oo. Pero kagabi talaga, hindi ko matake talaga. Ang lakas. Pagod ako 2 bisis kasi ng ano ko. Oh. Sabi, irok na talaga. Sabi ko, paano ko tutulog nito? Tapos paling ka ng paling. Oo, kasi Di ba doon kayo sa hotel natulog? Malakas yung ano niya? Medyo. Narinig Pero ko. hindi masyado, no? Pero ang sarap Kagabi, ng ano. nila, no? Ang lakas, hindi, malakas kagabi. Sobrang lakas, Prince. Kasi, to the max na, imagine mo, maximum na yung sounds ng music Ah, ko. baka mas maximum pag yung sa hili ko siguro. Talagang gumagalaw. Talagang mayroon pa yung pagka, hindi ba ito? Oo. Sabi ko, ala, si Princess, hindi ba? Bakit ngayon di siya magpatulog? Kung kailan ako may pasok? Lagyan mo muna sa labas. Hindi kagabi kasi paghiga niya. Start na yun. Ang dali pa niyang nakatulog. Sabi. Para mapasanda lang kay Princess, tulog na. Kaya nga di ba sabi ko, mga 2 minutes na tulog. Sabi ko nga, kakakit lang ni Princess, bakit may harok na? Di ba tumatawa tayong 3 dito kagabi pa? Sabi ko, Ate Jasmine, videoan mo nga si Princess. Di ba binidyoan mo, Jasmine? Pero wala namang sound. Baka naka-headset ka nung binidyoan mo. O, kaya pala. Grabe lakas talaga. Hindi ko ma-imagine. Tara, iba may videoan mo kaya. Uuna nga akong matulog eh. Kasi kagabi, di talaga ako nakatulog. Di ba sa hotel kayo Natulog? Hindi kagabi, dito tayo Hindi, nung isang Nakaraang ano. gabi. Sa hotel kayo, di ba? Nakaraang gabi nga. Tapos nung maga, pagkala pa si, gano'n pa si, gumagano pa si Princess. Ayaw ko talaga magpatulog ni Princess. Sabi ko gano'n. Nakakainis. Sabi, gumagano pa. Gising na kasi siya. Sabi ko, makakatulog ako kahit isang oras. Lakad mo. Anday. Gano'n pa. Ay, basa ako, tulog ako. Wala ka man siya nagising. Pero tayong 3, tulog ko rin tayong 3. Tulog ka na lang. No choice naman. Alangan naman pagising tayo, di ba? Di pinipilit nating matulog. Tulog nga, hindi ko, ewan ko. Ewan ko kagabi. Pero okay naman ako nung mga nakarang araw. Bakit kagabi lang talaga hindi sabi ko na. Pero si Ems tulog din. Hindi Di ba dati, di ba gumagalaw kita si nung Ems. bago pa lang ako, may nadinig ba kayo? Parang maganda yung tulog nyo ah. Hindi, di ba? Hindi. Kagabi hindi talaga. Yun lang talaga yung... Maglagay ka nga ng ano, princess, yung nilagay mo nung linggo. Maglagay ka mamaya. Kasi walang ingay yun, no? Saan yun? Nung linggo may nilagay ka? Nung linggo, meron ako nakalagay. First night Pero mo Ano, lang dalawa yan. yan? Dito? Isa lang yan, parang ni-8 lang siya dito. Pero okay Pero naman. pag sobrahan ko na... Okay naman, makaano ka? Pero pag kuminsan kasi, nakikita ko, wala na siya. Natadala na sa hangin. Sa sobrang lakas ng... Ay, video ni Tere, ito pakinggan mo. Natinig ko na yan, dami na nakakuha sa ano ko. I-vlog mo nga! Diba ano, silent SL ka? LS. LS na yun na lang. I-vlog mo! Para matanggal yung ganun niya. Di ba kagabi umakyat ka? Sabi, ano yun? Yun pala, nag-shot ka ng humilag. Ay, ano yun? Ang bilis naman nun. Nakakit pa lang yun. Sabi ko, mapapasana all ka na lang ay. Inom ka ng tubig. Nakainom na ko. Marami, bago ka ano. Dami na yun. Hinihingal ka, mag-diet ka kaya. Baka dahil dun yun, kasi yung puso mo. nga siya. Hindi yun. Baka yung puso mo nababalutan ng taba. Kaya ganun yung hilik mo. Siguro. Pero dati doon di man. Ewan ko pa nung Tumaba ka. tumaba na ako. Kaya nga, kasi yung puso mo, kaya daw humaharok ng ganun kasi nahihirapang huminga.
Kaya nga, minsan natatakot ako pag ganyan nakakarinig ako. Parang gusto ko rin bumangon para tignan. Po sa Pilipinas, ganun din. Nung hindi Nung ka pa umuwi, nung mataba. umuwi ko, yun nasabi ni Ryan. Dati daw Ano wala. sabi nila yan? Ano sabi nila yan? Kasi natulog kami doon sa... Basta natulog ako na mag-isa. Tanghali yun eh. Oo. Ako lang mag-isa. Andun sila lahat sa loob. Nung nadinig nila yung yung hilig ko. Pinasok ako nila dun sa sa kwarto. Kalala ko anong nangyari sa akin. Sabi ko, ang ganda ng tulog ko eh. Ginaganon ko. Sabi ko, anong... iba daw Sa yun. Kuwait dahil, ganun din. Hindi ko na eh. Wala kang kasama. Wala akong kasama, ako lang mag-isa. Pero si nung dito naman kasi nung Ems dito na kagabi, ako. paling ng paling. Nung dito na ako sa Hong Kong, Bumabangon. nung 2017, Nga siya makatulog. sabi ni amo ko babae sa una kong amo. Kasi pag gumagalaw kayong dalawa dito, nagigising ako eh kasi yung langit-ngit nyo ng kama. Yung sa una kong amo, sabi ni amo ko babae, alam mo ba na hindi nga ako tumabi kay amo mo lalaki kasi ang ingay niyang hilik. Ang sarap yung dalawang ipagtabi niya. Kayo ganun sabi niya sa akin. Pasalamat nga lang ako eh. Yung yung kwarto mo kahit na malapit sa amin pero naka-close kaya pa hindi niya marinig. Pero niya kay amo kay sir mo talaga nako, parang bangko na parang iba talaga na tut. Parang as in bumubuelo-buelo din ba tsaka tagal. Kaya ako minsan sabi na ni mo, inaano niya si Diba sa'yo dahil, pag ito, higa mo, hanggang umaga, humihilik ka. Ganon din ako tapos kahit na dami-damihan ko yung unan, medyo na yan, parang medyo okay na naman. Pero okay Wala. pa yung dre mo. Okay man. Kung gustuhan mo ang aming video, please like, share, and subscribe. Bye-bye!